ang market site sa lungsod ng Iriga matapos ito'y masunog alas 12:22 ng madaling araw noong Pebrero 2, 2024 sa San Francisco, Iriga City. Lumalabas sa investigasyon na ang nagsimula ang sunog sa tindahan nakarehistro kay Abdun Nahir Asari Jr. at ang sandidi umano ng sunog ay ang faulty electrical wiring. Tumaas ang apoy sa ika-4 na alarma at napinsala nito ang karatig na mga establishment ng nasabi ng edipisyo. Samantala, idineklara ng BFP Iriga City ang fire out mga bandang alas 12:45 na ng madaling araw at ang kabuang halaga di umano sa estimate ay maabot sa 32,086,560 pesos ang kinain ng apoy na pag-aari ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Iriga. Narito ang pahayag ni Fire Chief Inspector Junjin Novela. Ang dahilan yung electrical wires na natunaw yung rubber na insulator niya, and then dumapo dun sa sa mga trapal na nakalagay sa mga sa transient tents. Iyan naman ang pahayag ng Bureau of Fire Protection sa nasabi ng sunog sa lungsod ng Iriga. Iyan ang balita sa Bunyog, Bicolandia. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Kinumpirma ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, na efektibo ngayong calendar year 2024 mula sa 500 pesos ay 1,000 pesos na ang tatanggapin ng mga pensioners na mga senior citizen. Ayon sa ahensya, ang Republic Act No. 11916 na naging batas noong Hulyo 2022 ay nagdasaad na dudublihin ang buwan ng pensyon ng mga senior citizens na mga may hirap para managdagan ang kanilang cash assistance at matulungan ang mga ito sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Una namang kinumpirma ng DSWD Assistant Secretary on Strategic Communications na si Ronel Lopez na ang dagdag na halaga sa mga social pensioners ay kasabay na sa 2024 budget ng ahensya. Sa ngayon, ipinasalamatan naman ng mga senior citizens sa sabi ng ahensya ng pamahalaan dahil sa pagpasunod ng batas, lalo na ang pagtaas ng pensyon ng mga senior citizen. Iyan naman ang balita para sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Hulog sa kamay ng mga otoridad ng Iriga City Police ang dalawang lalaking tulak ng droga sa isinagawang bypass operation bandang alauna ng gabi noong Pebrero 3, 2024 sa Zone 3, Nakara Street, Barangay San Isidro, Iriga City na nagresulta sa pagkaka-aresto sa dalawang suspek at pagkakabawi sa nagkakahalagang 2.24 halaga ng droga. Sa report ng mga otoridad, ang mga nahuli ay sina Efren, 45 years old, taga Canlubang, Laguna, at ang kasama nito na si Joel Flormata Salvador, 43 years old, ng kapariho ring lugar. Sa palitan ng item, nabawi sa mga suspek ang 17 bricks ng pinatuyong dahon ng marijuana matapos sa magpalitan ang pusher buyer at ang mga suspek sa nakauha rin sa kanila ang bypass money o ang budol money na nakakahalaga ng 1,000 original na piso bill at 99 pinaso naman ng pigawa 100 peso bill na ginawang budol money laban sa nasabing suspect. Abutin sa halagang 2.24 milyong pesos ang nabawi sa mga ito at sa ngayon ang nasabi ng mga suspect ay nakakulong na sa jail ng Iriga City Police at pinagsampahan ng kasong violation ng Dangerous Drugs Act of 2022. Yan naman ang ulat para sa Balitang Bicolandia. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.